Dili nato langanon ang tag-iya na ining isdaan din he. Si Ma'am, ano sa pangalan? Marivic Navari. Naami karon ma'am kay daito na lang Team RMN nga Noche Buena package sa atong ngayong bagong taon panalo ka promo. Pero una na, andam na ba ka nga mukanta sa ato ang RMN Networks nga station ID? Andam na ma'am. Andam na kayo. Sige, in 3, 2, 1, go! Ang makakarating sa tahanan, kapaskuhan, pagmamahalan, bubus ng galak ng tuwa, at makakarating sa bayan, ang ningning ng kalangitan, hawin ang lahat ng sa inyo'y makarating. Pakpak mga tagang ka-size! At dahil dyan man, ngayong bagong taon, panalo ka! Ruwaang ato ang Noche Buena package, Hawiri! Ayan! Huwag siyempre, tugangan natin na uban ang atong non-alcoholic wine. Salamat kayo sa RNM, salamat kayo sa inyong pamasko sa mua. Uban si Radyoman Irilo Musbog, kini si Radyoman ay Miguelita Tatak, RMN.